dilaw na yung kulay. What? Construction. Yan. Construction sa man limit tayo. Ayan guys, malapit na ba? Hindi, Malayo pa pala kami, pero nasaan na kami? Sa Dulig po, Dulig, Pangasinan. Yan. Ito daw po yung ano, mas malapit na daan, parang yun guys, iniintay namin yung kasama namin. Yan, nakamotor po sila. May nakaproblema ata o wala, sana naman wala. Guys, nandito na po tayo sa ano, sa slow down ongoing pipe. Ayan, no. Ayan, nasa Dulig na po tayo. 2 beses na yan! Yan. Time check guys, oras na. Ano na, 6-7 na ng umaga guys. Yan ang aga namin pumunta. Malayo pa. May mga palipo-lipo pa daw. Yan, maganda dito guys. Asin talagang maganda yung falls na yon. Asin talagang kulay blue ata yun eh. Parang may pagka blue green, parang gano'n. Ayan, paakyat na naman tayo ulit.